Sige lang, ingon ani ko ninyo. Makakita na Japon kong partner niya. Bag-o. Ikapoy na ko. Apoy na kayo. Apoy na kayo. Wala nang nagmamahal sa akin. Pero sige lang laban. Kinakailangan ko. Kailangan kong lumaban. Pero, gusto ko nang bumitaw, pero hindi ako bibitaw. Hindi ako susuko. Di ako suko, sisigaw mo sa mundo para sa'yo. Laban pa rin. Tuloy pa rin ang ligaya para mapasaya ko ang lahat. Kaya, eto, maghahanap ako ng bago. Ay, kadali lang. Nabilin man akong iro. Kuple! Tara! Tara! Pero ba, pagdali diri ay gatay mang kaoy. Na, Ala, pre. Hindi mo ko nakita. Lo, tirdan naman na, pre. Kubani ko kay mangita ko nito ko be. Ala, sa tidar na, gina na. Ala, hindi ko yan, ang iro, maraming nabuang na, nagsigig hilak. Buang man siguro na. Dala magsilupin, napay sa nila, gibutan sa ulo. Di ba naman na si Bana? Ay, basta nagbulag bro sa sambaran niya. Pantog lang kay nagbitbit man anang iyang mga supot. Uy, parang naong niya, uy. Napay naong niya maramag sungkaan. Dalom na kay naong. Namiyahok man. Na. Basi nabulag siguro sila, basi kinsa man po'y Bana tuod ganahan anak nga, parte namang lusya nga. Opo, gari no. Kaya naong na maramag, taon na maramag gibako. Mura na mag-dimple nga way wala-wala. Tara, magdala. Ubi apulit mo ako. Abor. Binabi aktor na siya. Sunod na ito. Kaya yung susunod ba yung iro siya? Simutan na yung lubot to. Ikaw kung nalibang na saan. Sabutan o. Sige. Kuya, tigar na! Noon ka naman ka! Nga, ang naong ni mo pareha naman mugnaw anay mong iro. Ano nadala na tigar na? Ano sa naman taon ka? Ginoo ko yun. Ano sa naman taon ka? Wala nga ko'y kuan kay wala naman ko sa kuan. Ano ko'y bagong kuan karon akong mga iro. Gipangita na ko. Dapat kita mo. Kita mo ganina. Pero ka mo tigar ganina. Akong iro si Kobe. Kay nangita ko na. Awas mo dong. Kaya wajapon mo matabang na ko dong. Di ba makatabang mo? Kaya mong nga. Kaya marami na di. Pero yung naong sa naman. Naong Di ni mo na. Nabi mo balik girabis. Girabis mo naong ano. o ayaw mo doon sa kwado. Mamatay mo. Mapaakan ka muna. Last day ipak nga ko napasilpi pero pagilubog. Ha? Oh, pagilubog. Kada mo, Beka. Grabe ako eh. Saman, mga isog mo. Tawagon ako kung iroro. Saman. Talawan na. Vlog ito. Pagukot mo sa kong iro. Kube! Kube! Sana sila kumilali.